magandang buhay sa ating lahat. And welcome back to our YouTube channel. It's Baklang Waray! And for the update video po ay... Follow the boys challenge. Yes! At kung nakikita nyo, so umuulan. So vlog po namin ang umuulan. Tuwing umuulan, pagkapiling ka. Diba? Sa mga subscribers namin dyan, hello. Kumusta kayo lahat dyan? Ayan, kung nakikita nyo si halamang dagat, charot lang. Ayan, lalaki na yan bukas na bukas. So ano ngayon kasi maulan na siya. So ito yung kasi pinakamagandang background namin. Ayan, babatiin ko lang yung mga birthday ngayon. Happy birthday sa lahat! Ayan, sa mga nagbe-birthday ngayong August. August na ba ngayon? Hindi pa bukas ka. Ayan, advance happy birthday. Yung may mga monthsary, daysary, hoursary, anniversary. Happy monthsary! Sorry, second sorry. Ano? Diba? Diba? Weeksary, kung aabot lang kayo ng isang linggong pag-ibig, ayan, wag mo nang buuin ang sarili mo sa isang tao. Pag-post ko, maghihiwalay lang kayo. Ugot, chika. Ayan, so for this video po is inspired lang po sa BNT or kay Aye. So hello kay BNT Aye. Hello sa mga BNT. So ayan, simulan na po natin. So mauuna po si Christy. Ay, mga so ngayon, ang gagawin ko po ay maliligo. Ayan, so kung nakikita nyo, ayan, kung nakikita nyo mga os, nagkadaros os. Well. Okay, so ang ating uunahin ay kukuha tayo ng ganas. So ayan, ang tawag dito ay halamang dagat, char. So ang tawag dyan ay kabuti. So, ayan, maliligo na po tayo, no? So, ang gagawin ko ngayon ay maliligo pa ulit. So, ayan, kukuha tayo ng tubig. Ayan, so, 2 tabo yung gagamitin natin, no? So, ang uunahin ko pagbuhos ay itong kulay green. So, kulay green. Ayan, kulay green. So, itong tubig na to, bago ko ito ibuhos sa aking katawan, so, may nakalagay po dito na pampaputi, pamparegla, pampakinis ng balat, at syempre, pampaganda. So, natural naman talaga ang beauty ko, no? Magtagal na akong maganda. So, ibubuhos ko na to sa aking paa. So, ayan, no? Binuhos ko na sa aking paa. So, ang susunod natin na gagawin ay, wait! Papupuno na yung So, papatayin muna natin. So, bago pala ako maligo, papunta muna ako sa may naglalaba. So, ilalagay muna muna yung tabo, no? So, pupunta ako sa may naglalaba. Tara, itutur ko kayo kung saan talaga kami naglalaba. So, ayan. So, ayan po mga so, naglalaba po sila ngayon. So, tutulungan natin sila. So, tutulungan natin sila maglaba ngayon. So, ako na ang magsasampay. Ayan, so, syempre, kailangan natin maghanap ng hanger. So, ayan, ito yung hanger, no? Hanger. So, hindi yung kulay na hanger na gagamitin ko ay kulay green. So, ayan, kulay green. Okay. Magsasampay na tayo. Magsasampay tayo. Ayan. So, unang isasampay natin ay itong short.
So, isasampay na natin to, no? Ayan, ganito po ang pagsampay. Isasampay na natin. So, bago tayo makasampay, gagamitin natin ng panungkit. So, ayan, ganyan lang, no? So, habang tayo nagsasampay, ay magtutwerk, twerk, twerk tayo, no? Para may trail. Twerk sampay, twerk sampay, twerk sampay. Twerk sampay, twerk sampay. So, ayan, no? Ganyan ang, ganyan ang... ganyan ang tamang pagsasampay. So, ayan, tapos na tayo First is, syempre, kukuha tayo ng tubig. So, ang tubig ay dapat timi-timi. Timi-timi lang pagbuhos sa ating... No, pupunin natin ang tubig. Puno ang tubig. Ayan, so, ayan, papatayin muna natin ang gripo kasi baka mapuno, hindi natin mamalayan. So, ayan, ito yung tubig, no? Kukuha tayo ng isang kamay na tubig, isang harap na kamay. Ano tawag doon? Ayan. Ayan, kasi bubuhos natin sa ating muka. Ayan, ganyan ang tamang pagligo para tipid. Kaya, tip lang po sa mga nahihirapan sa mga walang tubig dyan, no? Ganito ang tamang pagligo, isang tabong pagligo. So, next is bubuhusan natin ng maayos. Ibuhos sa ulo, ay paa. So, ayan. So, next is magsasabon. Follow the voice. Magsasabon. So, ayan. No, ang gagawin. Ayan, so, magsasabon hindi sa mukha, kundi sa paa. Ayan, so, bago tayo makabisabon ng paa, ay gagamit tayo ng bangko. So, ayan, gagamitan natin ng bangko. So, hindi dyan nilalagay ang ating paa, kundi ang ating kamay. Ilalapag natin ang kamay. Tapos, iaangat natin ang kaliwang paa. Ganyan. So, ganito ang tamang pagsabon. Sasabunan natin na nakaangat na sasabunan natin na nakaangat na paa. Habang habang sinasabunan natin ang ating paa, ay magigiling-giling tayo. Para ayan, di ba? No! Kailangan nakasandali yung paa lang natin. Ayan, sabunan natin ng maayos. Para bongga, di ba? So ayan, next naman, syempre, bago natin, hindi dapat kailangan yung kamay natin nakapatong lang sa bangko. Ayan, so ganyan po. Tapos, bubuhusan na natin ng tubig. Ayan. So, bubuhusan na natin ating paa. Buhusan mo na. So, ayan. Ganyan po. Ayan po ang tamang pagligo. Hi sa lahat! Hello! Wow! Unang-una, ang gagawin po natin ngayon ay siguro maulan, di ba? Lahat naman gustong maligo ng ulan. Ayan. Unang-una, bubuksan natin ang ating gripo. Ayan. Ayan. Tipid-tipid lang muna. Huwag palakasan. Ganyan lang ang lakas. Ayan. Yan ang tagos ng tubig. Ayan. So, una guys, ang tip ko sa inyo, kukuha ka ng tabo. Yung kulay black. Ipasok mo yung green. Ayan. Ayan. Una-una guys, kukuha ka ng tabo na black. Malalim. Wag yung, ayan, malalim. Ayan, malalim. Kukuha ka ng punong-puno. At ibubuhos mo sa ulo. Wisik lang. Ayan, wisik. 5 wisik. 3, 4, 5. Ayan, magsha-shampoo na tayo. Ayan, guys. Ayan, ilalagay hindi sa palad, kundi sa Diyan mo ilalagay. Ayan, diyan mo ilalagay ang shampoo.
Ayan, at magwiwisik ka na ng tubig. 5 wisik. Ayan. Ayan. Uupo ka. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, mag-shampoo na tayo at ilalagay na sa ulo ang shampoo. Ayan. Habang nakaganyan ka, nakayuko ang ulo. Ayan, yuko ang ulo. Habang tatayo ako. Ayan, tatayo ka. Yoko ng yoko, mag-o-8-8. Tayo'y mag-8-8. 8-8 na. Ayan, nakayuko lang dapat pag nagsha-shampoo tayo. Ayan, imamassage mo ang buhok. Yoko pa ng yoko kasi parang bumula. Ayan, at tatanggalin mo ang tabo na nasa patong ng upuan. Ayan, at dyan ka papatong. Pumatong ka sa puan yan. Pumatong. Maruba. Kaya. Ay, hindi kaya. Hindi kaya. Maruba, oh. Ayan, yoko lang yoko. At kakanta ng 8-8. Tayo'y mag-8-8. 8-8. Ayan, pagkatapos ay tatayo na tayo. Ayan, bubuhusan na natin ng tubig na naman. At punong-puno, wisik-wisik. Uupo ka dyan. Ayan, wisik. 1, 2, 3, 4. At ibubuhos na lahat. Charan. Ayan, with feelings. With feelings. Wow, ganja. Pak! Isang tabo pa ng tubig. Ayan, malalim na malalim. Ayan, kailangan sagad na sagad. At ibubuhos mo. Ipapatong mo yung tubig sa ulo mo. Ayan, pak! Tatayo ka. Ayan. Ayan, tatayo ka. At yung paa mo nakapatong sa simento. Yan. Nakapatong. Ayan. At magigiling-giling ka. Wow, pababa. Spaghetti pababa. Pababa. Tanggalin ang isang kamay. Ayan. Tanggalin. Pak. Spaghetti. Pak. Ayan, guys. Di ba mahirap? Pak. Spaghetti pababa. Pababa. Spaghetti pababa. Pababa. Ayan, ibubuhos mo na ang iyong tubig. Ayan. Wow! So ayan mga nuos, ako na naman no, natapos pa lang si Baklang Waray Mel. So, ang gagawin... So, ang gagawin natin ay magsasabon tayo na sa liig. So, bago yan, papatayin muna natin ng tubig. So, hindi tayo maglalagay ng tubig sa ating liig. Diretso tayo magsasabon. So, ayan, kumuha tayo ng sabon. Ay, mali, hindi pala sabon. Shampoo. Shampoo yung gagamitin natin. Ilalagay sa ating liig. So, ayan. Wait lang. Dapat ang shampoo ganyan lang. So, kukuha tayo ng sabon. Sabi pa nga nila, pag may shampoo, may sabon. So, ayan. I-rub muna natin ang ating sabon gamit ang isang kamay. So, kamay, no. So, ganun pala, di. Ayan, ganyan ang pag-rub, no? Kailangan maging mag-diskarte ka sa panahon ngayon. So, ayan, no? Ganyan ang pag-rub, no? So, isasabunan natin ang ating liig. Ayan, ganyan. Kailangan palikod lang, hindi pa harap ng pagsabon. Ayan. Ganyan, so, kailangan nakaharap ka dito. Okay. Habang nagsasabon tayo ng ating liig, kailangan tayo nakadapa.
Sapa. Luhod anay, luluhod muna. Bukaka ang ating paa. Apa. Pahapa. Ayan. So, ayan. Ganyan ang pagtamang pagsabon ng liig. Habang ang ating atang shampoo ay nakaganyan lang, no? So, ayusin natin ang pagsabon sa ating liig. So, pagkatapos natin sabunan ng ating liig, syempre tatayo na tayo. Huwag na nating pahirapan ang ating sarili. So, ayan. Dahil may hawak ako ng shampoo, syempre, sashampuhan ko lang aking ulo. At hindi tayo gagamit ng tubig. So, shampoo. At dahil dyan, ang teknik po natin ng pag-shampoo, kailangan nakaupo tayo. Uupo tayo. Ayan. Habang nakaangat ang isang paa. So, ayan, habang tayo nagsashampoo, no, na dapat kailangan nakaangat ang ating paa. So, ganyan, no? Parang aso lang. Ayan, no? Ganyan ang tamang pag-shampoo. At syempre, bago bumula ang ating buhok, syempre, kukuha tayo ng tubig. Ayan. So, ayan, ibuhos natin sa ating liig, hindi sa ulo. Ayan, ibubuhos natin sa liig kasi nagsabon tayo kanina. Ayan, ganyan. So, next naman, syempre, ang ating sinampuhan. Kukuha ulit tayo ng tubig. Kalahati lang, hindi pupunuin. Ayan, kalahati pa. Kailangan kunti lang. Ayan, kailangan kunti lang. Kailangan kunti lang. Ayan, so ayan, may tubig na tayo, no? So, ang ating naman susunod, ang kailangan pagbuhos natin gamit ang ating paa. No. Ayan, pahirapan natin ang ating sarili, no? Pahirapan natin ang ating... Ayan, so ganyan po talaga ang proper na pagligo. So, ayan, magbubuha tayo ng tubig ulit, tapos ibuhusan natin sa ating ulo. Ayan. So, ganyan. So, ayan, mga sobrang saya nga po itong Follow the Voice. Follow the Voice Challenge. Ang hirap talaga, Kasi namamalahan ako. Voice buhay po. Pero ako saya talaga. So, ayan mga noos, kung na-enjoy nyo mga aming vlog today, please like, comment, and share. and don't forget to subscribe. Ayan mga noos, salamat po sa inyong paniniwala at sa pagsusubscribe sa aming channel. And shout out pala. Shout out kay Ayan, please subscribe po kay Marasa. Marasa Vlog. Ayan, so Marasa Vlog. isang kaibigan po namin sa Samar. So, tinatry nilang mag-vlog. Pati mo anak-anak. Si Jose Gilbert from Calbayog. Ayan, i-vlog niyo, i-subscribe niyo siya. So, maraming salamat po. At gaya naman ang sabi na, hanggang sa muli nating pagkikita. At magbabalik-balik kami. And Bye-bye! Sorry ass DJ.